However, ngunit, subalit, datapwat, pero, as a matter of fact, ang totoo niyan. In other words, sa madaling salita, in spite of the fact that, sa kabila ng katotohanan na, in addition to that, dagdag pa dyan, even though, kahit na, meanwhile, samantalang, because of that, dahil dyan, on one hand, sa unang banda, it points to the fact that ito'y nagtuturo sa katotohanan na, in fact, ang totoo niyan. Now, ngayon. Lastly, sa pangkatapusan, for that reason, dahil dyan, assuming that, ipagpalagay na